Hello guys! Welcome to our channel, Your Food Cravings. Today, gagawa naman tayo ng masarap na dessert, coffee jelly. Ang mga ingredients ay 300 grams sweetened condensed creamer. Any brand ay pwede nyong gamitin. Hindi ko inubos ang 390 grams na laman nito. Nasa sa inyo yan kung ano ang prefer nyong sweetness level. Gagamit rin tayo ng instant coffee. Mas mainam kung ito ay pure black coffee. Sa gulaman mixture ay naglagay lamang ako ng 2 tablespoon na instant coffee. Samantalang sa cream mixture naman ay 1 teaspoon. 250 ml all-purpose cream. Any brand ay maaaring gamitin. 1/2 cup white sugar. Ito ay optional. At syempre, hindi mawawala ang jelly powder. Ito ay color white and flavored. Ang kompletong listahan ng ingredients ay makikita sa dulo ng videong ito. Maganda ng 6 na tasa o 1.5 litro na tubig sa kaserola. Ito ay ayon sa cooking instructions sa packaging. Dahan-dahang ilagay ang isang pakete ng gulaman powder sa tubig. Maaaring lagyan ng asukal upang maging malasa. Tunawing mabuti. Maglagay din ng 2 tablespoon instant coffee powder at haluin. Isa lang sa kalan. Haluin ito ng mabuti at pakuluin. Kapag luto na, ay isalin ito sa hulmahan at palamigin. Kapag malamig na, ay hiwain ito ng pa-cube. Dumako naman tayo sa cream mixture. All-purpose cream. Condensed creamer. At 1 teaspoon instant coffee powder. Matapos mahalo ay ilagay na ang gulaman. Meron na tayong coffee jelly.